Okay, good morning, good morning. Papunta tayo ngayon ng Tagaytay, Amadeo. Oo, tatapos lang ng ulan at buti umayon yung panahon. Kasi ang hirap mag-deliver kapag umuulan. Alam ng mga delivery yan. Ang daming bikers, oh. If I wrote you a letter, would I have a Akit to ng Tagaytay. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. chance? Would you read Ang lupit ni Kuya, no? Ano ka, papakamatay? Talagang pinilit lumusod ng tricycle niya. if I wrote you a Saan nagkulang ang aking pagmamahal? Sana all. Let's go. Ang daming bikers, oh. Talagang maraming aakyat ngayon. Maganda to. Marami tayong makakasabay. Buti maganda-ganda yung panahon, no? Lumiwanag kanina. Parang malungkot. Makulimlim. Ang dilim ng langit. Pero ngayon may liwanag na siya. Kulay blue na ang sky. Yan. After ng delivery natin, kung makakabili tayo ng rear shock para sa motor natin, tingin ko huling biyahe na to ng rear shock ko. Labis na nasaktan ako sa mga alaala. Kasi almost 1.5 year na ginagamit ko yung rear shock na tagas na. So hindi na balance yung bigat pag hindi na balance yung Ano bang mali sa akin? takbo ko, lalo na pag may lubak at na-absorb niya yung bigat. Medyo parang kumigewang or kumikembot. So sana makahanap tayo ng murang rear shock na quality rin. So pag nakabili tayo, ito yung huling biyahe ng rear shock ko Seriously? kapag di-deliver. So papalitan na natin siya kung makakahanap ng mura, ano. Kaya habang nagdi-deliver, maghahanap-hanap tayo sa mga shop dito. Kahit second hand lang, basta good pa. Ano ka nasisira, ulo? Gagamit natin sa pag-deliver. Okay. Hindi ko pala na itali yung likod ng box. Why didn't you let me know? Let me know. You could have let me down, slow it up, but you broke me on the phone. If I wrote you a letter, would I have a chance? Would you read my letter if I had it sent?
Kanina pa ako salita ng salita. Eh, anong masama doon? I like your taste in tunes and everything you ooze. The tempo of your beat, you bleed a melon. Kanina pa ako salita ng salita. Hindi pala nag-record. Ang haba na nung biniyahe ko. Ay, nako. No one can control. Local kasi yung action cam ko eh. DIY lang to eh. Kaya... Pwede na! ulit na lang ulit. Replay. Very good. Very good. Malambot yung gulong ni kuya oh. Oh, that old time rock and roll, no rule of gravity. And hey, can I follow you back to your room? Papangin siguro yun. Malambot siya eh. Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that Madadaanan pala natin yung No Valley. I like to sing. Watching Tignan natin. Alam ko pwede na wag No Valley eh. Kasi maluwag na. Kaya ang hirap ng ano no. Yung interior. Dati naka-interior din ako eh. Tapos nangyari na platan ako sa MOA. What? Kaya ang haba nun. Mga alas 8, alas 9 na ng gabi. Iyak ako eh. Ano ka nasisira, ulo? Baga hirap na hirap ako magtulak ang haba ng tinulo. Kasi naghahanap ako ng vulcanizing. As in, walang vulcanizing. Doon pa ako nakahanap sa may... ano na, malapit na sa may... paglagpas ng anong hotel to? you bloom in the light of the moon. Heritage Hotel. Doon na ako nakahanap ng vulcanizing. Siguro nagtulak ako ng mga 3 hanggang 4 na kilometro. Eh, hindi ka na ba kinikilibutan dyan sa sinasabi mo? Gabi-gabi na yun. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't. Kaya nung nangyari yun, nag-decide ako mag-tubeless na lang. Very good. Very good. Tapos, sasalpakan ko ng tawag doon yung liquid para kahit maplatan ka, hindi siya sisingaw. Ano bali na tayo. Ang daming bikers nagpapapicture oh. Don't be a stranger. Uy! Kumewang! Kumewang yung motor ko. Talagang palitan na yung rear shock natin. Medyo delikado siya sa lubak. Hindi niya nagabalance yung bigat. Stereo, the sound is Kaya kailangan makahanap tayo ng murang rear shock. Kahit second hand lang. taking hold. You dance like no Minsan kumakabig siya pakaliwa. Minsan kumakabig pa kanan. one sees. A driving galaxy. The music of your soul. The Oo. symphony compose your words Ito yung Calax. Yung bagong bukas na are wasted on me. Yeah. parang expressway ito eh. Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off Isang grupo to eh, nasa unahan ko. Mukhang naghahanap sila ng makakainan. in the river of your heart. There's a million different songs that I like to sing. Watching you Buhay ng ano no? bloom in the light of the Ang kainan niya yun.
Pwede na! Normal na. Twin leg, PNPA. Pag ito umulan, wala tayong magagawa. Uulan. Ligo kaya tayo sa ulan. Mukhang masarap maligo sa ulan. Be a stranger. No? 62, gasolina dito. Can I follow you back to your room? Why? Pares, yan ang masarap kainin. Tapos bulalo. Dito sa Tagaytay. Mainit. Sabaw. Malamig na oh. Malamig na ng hangin. To you, blooming the Grabe. light of the moon. Can I follow Para akong may hawak ng yelo sa kamay. Ang lamig. you? Take me Hoy, nagbi-build up na ng traffic. back to your arms. Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I've learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Pag ang kalsada na to, no road wide. Na road wide na yung kabila eh. Tapos, yung iba rito tapos na. Yung iba, yan, ginagawa pa. Yung isa naman, eto, yung kabila. Hindi pa to natatapos eh. Paunti-unti lang. Medyo pag napalawak na to, na road wide na to. 정신이 나갔어 나봐 그땐 내가 어떻게 너를 떠나
정신이 나갔었나봐